Sa henerasyon natin ngayon ay bihira sa mga kabataan ang pasukin ang pagsasaka. At iilan lang din sa mga magulang na suportado ang kanilang mga anak sa larangang ito. Tulad ng ating bida ngayong araw na ang iniiwasang naging kapalaran ng kanyang mga magulang ang siya palang magbibigay sa kanya ng magandang kinabukasan. Ako po ang inyong likod, Ernest Payawal, mula po sa Kagawaran ng Pagsasaka, Gitnang Luzon. At kilalanin natin ang nakakaantig na kwentong tagumpay ng magsasaka dito sa ating episode sa programang Agri-TV Central Luzon. Dito sa Grandes Integrated Farm is mayroon akong chicken production, iba't ibang breed ng manok. Nagsimula na rin ako ngayon sa pagpababo, sa gansa, pero hindi pa marami. And then yung mga gulay, meron na rin ako dyan nagsimula na rin sa BSF farming, sa stainless beef farming din, na natutunan ko rin dahil sa mga ibang mga farmers or young farmers na nakakasama ko sa mga trainings. Ayun, meron din akong mga kambing. Ngayon nakapag-upgrade ako sa bower na. Hindi mapipigilan ng kahit na sino man o anuman ang kapalarang inilaan ng Diyos para sa atin. Tulad na lamang ng kabataang mula sa Balanga City, Bataan na si Michael Grande. Hindi man naging maganda ang simula, pero parte pala ito ng napakagandang buhay sa larangan ng pagsasaka. Ayun po, yung buhay namin dati is dito ako lumaki sa bukid, pero hindi kami pinapayagan or hindi kami nagbubukid ng mga magkakapatid. Kumbaga gusto ng parents namin is mag-aral lang kami ng mabuti. So walang kahit na anong engagement pagdating sa agriculture hanggang sa nag-aral, nakapunta sa bayan kasi napakalayo namin pagdating sa syudad ba. Ayun, nung mga bata kami, dahil ayaw nga kami pagbukirin, ang ginagawa nung nanay ko at saka ng tatay ko pagka papasok kami sa school, para hindi kami magmukhang kawawa. Yun nga, hatiran kami may bitbit yung nanay ko dahil na tubig. Tapos doon kami uugasan ng paa or pagsasapatusin sa tapat ng gate ng school. Kumbaga parang wag kami magmukhang kawawa, hindi maputik kahit na taga-bundo kami. Kasi yung layo nung school from sa bahay namin is malayo. Dadaan ka muna ng tulay or ng ilog, tas puro batuhan. Kasi dati hindi naman uso yung mga farm to market road na sementadong daan talaga. Ayun, sa city doon ako nag-college, tapos nag-take ako ng Bachelor of Science in Electronics and Communication Engineering. Ayun, hindi nga lang nakatapos. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Michael dahil sa maling barkada, at ito din ang nag-udyok sa kanya upang iwan ang kanyang pamilya. Parang mas ginusto kong samahan yung mga barkada hanggang sa napunta ako sa Manila. Yon, pagdating ko sa Manila, nabarkada pa rin. Yon, tumagal ako doon ng more than 6 years. Yon, ang naging trabaho ko doon, online gaming. Tapos hanggang sa bago 2 years before yung pandemic, bumalik na ako dito sa Bataan, pero hindi pa rin dito sa bahay. Doon nagtrabaho ko sa Maribeles, Bataan bilang factory worker. Then yun, bago mag-pandemic or during pandemic na, umuwi na ako dito sa Kabog-Kabog. 8 taong nawala si Michael simula noong maglayas. Dahil walang permanenteng tahanan, ay napunta ito sa iba't ibang probinsya upang makipanirahan sa mga kakilala. And then hanggang sa dumating sa point na parang humihina na yung online gaming. Then parang ayun na, so ang hirap ng buhay sa Manila, lalo na pagka wala kang pera. So parang nagpapaikot sa'yo sa Manila is yung pera. Kaya nung wala na talaga, nag-decide na ako na pumalik na dito, umuwi na sa Bataan. Noong magpa siyang umuwi ng Bataan, ay hindi pa rin ito dumiretso sa kanyang mga magulang. Bunga na rin ng hiya sa kanyang paglalayas. Kaya nagtrabaho ito bilang factory worker ng 2 taon. Kasunod nito ay ang pagpasok ng pandemya na siyang naging daan upang makitang muli ang pamilya. No, siyempre hindi na ako makatulog kung saan ako lumapit na tulungan akong hanapin siya. Kasi hindi naman namin alam kung saan siya nagpunta. Yung mga hipag ko, pinagpupuntahan ko na nag-ano sa Facebook kasi wala naman akong cellphone dahil hindi naman ako dati sanay. Sa kanila ako lumapit na magtanong-tanong kung paano mahahanap si Michael, gano'n.
Ayun, nung dumating si Michael, parang wala na rin nangyari. Kumain ka na ba? Yung ganito, walang gusto mo pa bang pumasok? Sabi namin sa kanyang ganyan. Eh sabi niya, hindi siya umimik, maghahanap na lang daw siya ng trabaho, sabi niya. Noong nakauwi si Michael sa kanila, ay hindi pa rin naging madali ang kanyang naging buhay dahil sa panibagong pagsubok na kinaharap. Yung pag-iisip ko, yung isip ko na nasa Manila pa rin, kaya yun, parang nagka-anxiety ako, hindi makatulog. So, nag-decide ako na parang 7 days na hindi ako makatulog noon. Tapos 2 days straight, walang tulog. Nag-decide na ako noon na magpatingin sa isang psychiatrist dito sa Bataan. Hanggang sa yun nga, na-detect na may anxiety nga daw, ganito, ganyan. Hanggang sa dumaan ako under medication na sa loob ng 2 taon din, na nagtitake ako ng medicine. So, nung pag-graduate ko noon, andyan naman yung nagkasakit ako sa TV. So, yun, hanggang sa dumating sa point na parang sinisisi ko si Lord na bakit sa akin pinaparanas yung mga gantong bagay. Na ang dami-daming tao dyan, ang dami-daming bakit sa akin. So, yun, parang bumaba rin yung paniniwala ko dati nun kay Lord. Hanggang sa pinarealize niya sa akin na may dahilan pala lahat. So, may purpose lahat nung pinaranas niya sa akin sa buhay. Noong panahon na dumaranas ito ng anxiety, dito unang humawak ng lupa si Michael upang taniman. Ang naging libangan ko nun po is magtanim ng ornamental plants. Hanggang sa may nag-invite sa akin na mag-train. Yung city agriculture namin, na-invite ako na mag-train sa isang seminar dito na under ng agriculture, yung binhi ng pag-asa program na tinatawag. So parang doon ko nakilala kung ano yung agriculture. Nagkaroon ako ng mas deep understanding kung ano yung meron sa agriculture, kung sino yung nagpapatakbo ng agriculture. After akong maimbitahan doon sa binhi ng pag-asa, which tinuro kasi sa amin doon yung leadership and values formation. Then nung second module naman is yung tungkol na sa pag-aalaga ng free-range chicken. So doon sa leadership and values formation, doon ko ang daming realization talaga doon na i-develop mo talaga muna yung sarili mo bago mo pasukin yung gusto mong or yung tahakin mo. So, yun, nung tinuro yung sa leadership, pinarealize sa amin ano yung buhay ng isang magsasaka. Dahil sa mga seminars, tumatak sa puso ni Michael ang natutunan na nagdala sa kanya upang ipagpatuloy ang pagsasaka. Ayun po, ginawa ko talaga para mas magkaroon ng mas maraming kaalaman pagdating sa agriculture. Is hindi ako tumigil doon sa doon ko nakita yung mga iba't ibang seminars na kinakandak under agriculture. So, ang ginawa ko, nagtry ako na sumama or sumali lagi dun sa mga seminars na yon para mas marami akong matutunan. Lumalim ang kamalayan ni Michael dahil sa mga seminars, kaya ito ang nakatulong sa kanya upang mag-qualify sa programang Young Internship Program on Organic Agriculture ng ATI na kung saan nakakuha ito ng 150,000 na panimulang puhunan. Hinati ko siya or pinropose ko yung integrated farm na kung saan nandun yung manok, yung halaman, yung kambing na naging panimula ko po sa pag-establish nung Grandes Integrated Farm. Nagsimula ako sa 7 buntis na kambing, sa 50 manok, saka nagsimula na rin magtanim ng mga gulay na dahil nga organic agriculture, mas mura yung farm inputs na ini-input ko dun sa mga farm. And then, yun nga, yung mga manure ng mga hayop, yung ginagamit ko as fertilizer, dun naman sa mga pananim ko. Bunga ng pagtitiyaga ay napalago ni Michael ang kanyang sakahan at ito ngayon ang kanyang pangunahing pinagkakakitaan. Monthly, parang kikita ka lang nung first month ko, parang kumikita ka lang ng 1,000, 2,000 per month. Hindi pa kasama doon yung effort mo. Kumbaga, yung di pa bayad yun sa sarili mo. Hanggang sa dapat, lang talaga, yung tiyaga. Kailangan initial investment mo talaga dyan pagdating sa farming, yung effort Na hanggang sa dumating sa point na dyan pa yung mga problems na may encountered mo, yung masisira, yung mga pananim, mamamatayan ka ng mga mapepeste. So, yun po. Ang mahalaga lang talaga dapat huwag kang titigil Kasi pag tumigil ka, doon na magtatapos o yung journey mo sa kailangan lang bumangon ka ulit ng bumangon. Kasi meron at meron. Andyan yung maraming tutulong. Saka pagka nag-continuous ka, doon mo makikita or doon mo malalaman kung ano ba talaga yung pagkakamali mo na kailangan mong itama.
Ngayon po kasi simula nung bare months or last year, 2024, tapos ngayon 2025, nag-ano naman na siya, nagpipit na siya or nagpipix siya sa nasa 5 digits na rin po. Yung profit. Profit na po yon kumpara sa dati na ang profit mo lang is 500, 1,000 per month. Dating hirap na tulungan ang sarili, pero ngayon ay nagiging isang inspirasyon si Michael sa marami. At nakakatulong na din ito sa mga kapwa kabataan na nais ding mag-farming. Sa katunayan, ay naging presidente din ito ng 4-H club sa kanilang lalawigan ng Bataan. Nakakapunta na rin ito sa iba't ibang mga lugar upang magbahagi ng kanyang kaalaman at nabibigyan ng pagkakataong makilala ang mga importanteng tao sa sektor ng agrikultura. Yon, bago ko makarating to, sila yung mga parang tinutulungan ko na rin sa gusto nilang tahakin. Especially number 1 nga nakikita natin, di ba dati na problema is yung lack of financial, na paano mo sisimulan kahit nandyan yung knowledge mo, kung wala ka namang pupunan is wala. Kaya ang ginagawa ko po ngayon is nagpapaalaga ako ng mga kambing, yung mga sumusobra dito, yung hindi ko na kayang alagaan, pinapaalagaan ko po sa ibang kapwa ko kabataan, na kung saan yung agreement namin is hati dun sa magiging anak. Kahit sa manok is ganun lang din po. Ayun, nagpapasalamat ako kay Lord kasi yun nga, kaya niya pala pinaranas sa akin yung mga ganung problema is may dahilan. Katulad na ng mga nararanasan ko ngayon. Yung kaya nga naniniwala ako dun sa Proverbs 16 verse 3 na commit to the Lord whatever you do and your plans will be established. Na kailangan mo lang pala talagang gawin is yun, maniwala ka sa Kanya, sa mga plano niya sa iyo is lahat may dahilan, lahat may purpose, kaya nandyan ka. Ngayon, ang kailangan mo lang ngayon is yung na huwag kang tumalikod sa Kanya. Kumbaga, ipaparealize niya rin sa'yo kung bakit niya nagawa yon or kung bakit nangyari sa'yo yon, yung mga bagay na yon, yung mga problema na kinaharap mo from the past is lahat yung may dahilan. So ngayon na medyo blessed ka na, yun, kailangan mo lang is, yun, tutuwa rin na tumulong sa iba. Saka magbigay ng papuri pa rin sa Kanya. Sinong mag-aakalang ang inaayawan ni Michael noon ay siya din palang magbibigay sa kanya ng magandang buhay. Kaya, mahalin natin ang ating sariling pinagmulan at mahalin natin ang sektor na sa atin ay nagbibigay buhay. Ito ay ang sektor ng agrikultura. Na-realize ko na dapat palang ginawa ko is in-improve ko kung ano yung meron kami. Hindi yung kinahiya ko kung ano yung meron kami. Kasi yun nga, ayoko rin magsaka dati. So ngayon, andito pala yung kailangan ko, yung journey na gusto kong tahakin.